ML na lang da ML, day. Okay, good morning, good afternoon, and good evening mga amyan. Today is Saturday. So, ang himo na malagaw kami sa Gargarita. I-share ko sa inyo kung ano ang among lugar siya. Every week routines. So, ito na lang masasabi ko lahat. Ito naman nasasabi ko. Wala naman customer, wala naman tao. So, kailangan namin close earlier kasi nga boring. Kailangan namin ng explore. Ewan ko lang kung magagagandahan. Yun nga gusto ko eh. Ewan ko namang Tagalog eh. I-share ko sa inyo. Makadto kami sa lugar sa Gagarita. Pero hindi ako katuto kung nag-chat ako kay sa akong friend nga kung diin na siya. Ay gisama lang ko galibot sa among lugar. Ay gisama lang ko gagwa sa store ko. Hindi ko kabalo kung pag-abuto namon, maano kami to. Gusto ko lang makita ang lugar. Kaya gisama lang ko gagwa. Ano na yun? Nagutot ka? Nagutot pa? Nagautot ka pa da? Yung kilay ko, hindi pantay. Ganun lang talaga kasi nga sa may ginaobra ka, duway ka na nun sa imutsura, miskin kambang na dapat sa may kilay. Okay na sa share ko sa lugar sa inyo. Para hindi naman kayo ano ganito sa Tagalog manol? Hindi, Tagalog. Ignorante ka eh. Magmanol? Oo. Ignorante yan. Yung parang hindi kayo magmanol. Yun, sabi ko, siya yung translator Tagalog eh. Translator ko to eh. Kaya nga ayoko talagang mag-speak Tagalog. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung malalaman ba nila na paano nila malalaman na Ilonggo ako sa pananamit ko. Kaya nga sinasabi nila eh, na alam nila pag Ilonggo ka eh. Kasi kung mag-Tagalog ka eh, ganun talaga eh. Sige guys, bye, watch it. Next. Bye. Share ko sa lugar sa inyo. Ahin na kami sa Gargarita, okay, sa beach resort. Here we go. Tadaan! Diba? Ang ganda ng beach. Parang ano lang.